FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.DMC.lip. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring it to mix. It's DJ Donoso the third of Among Us Mix Club. Maayong gabi sa tanan ng mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero nila. Mag-amat-amat na sa atong auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Maayong gabi sa tanan ng mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero nila. Mag-amat-amat na sa ating auditorium kay mag-aumpisa na ang akong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring it to mix. It's DJ Donoso the third of Among Us Mix Club. Yo di kaka. Drum ulit, kid. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.DMCMixClub.listentomyradio.com. Sandigan ka man niya parati sang kalibutan. Kami inyogit mapanatian. Mga ambahan mo na makalingaw gid sa tanan. Bata ka man o di ko lang. Makilap song man o disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patugal. Kakaibagin nga lain sa tanan. DMC at Radio
Dali-dali nakita tanan nululupot sa pagpamati sa number 1 net radio FM sa among nga dughan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian ang number 1 na net radio FM sa among dughan. Dumangas DMC Mix Club. Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sa Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito kong napamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number 1. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number 1. Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number 1 choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number 1 choice. Yodi kaka. Na musika, Dramolet kit. pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso the third ang tagapaghatid ng saya. Lahat ay humahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Vic Donoso the third ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulo. Yodi kaka. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:27 na sa gabi. Okay, sa kikamayadaan nga gabi mga kagrupo, mga kaparty, sa welcome lang sa aton nga lingaw-lingaw sa gabi. Okay, today is September 16, 2025. Kag siyempre, Martes subong adlaw, no? So, daw medyo mabulbog na ang aton nga adlaw kaina. Hindi man tama kainit, kag daw hindi man tama ka tugnaw. So, medyo nagagunggum, kag medyo nagaulan-ulan sa gwa. Okay, sa mga suki natin sa bilog ng Damangas nga silent monitor sa aton nga live, no? Also sa mga previous sa aton nga Facebook live. Okay, sa aton mga suki dira sa may housing bakay. Okay, labi nag-dira sa may Block 35, Lot 6 sa home queue ni okay, Franklin Julius Ambilla Jr. nga nag-replay sa aton nga Facebook live anytime. No? Kung nagkapamati sa adlaw, sa kiliwat ka maydaan nga adlaw sa inyo tanan. Kung sa hapon, sa mga maydaan nga hapon. Kahit kung nagkapamati ka mo subong sa akon nga live, sa isagid ka maydaan nga gabi sa inyo tanan. Okay, mga suki mo nato sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kag bilog nga Kalibutan via our Facebook live. Okay, base wala ka mo sa obrahon, kag medyo nasubuan ka mo. Okay, pwede man ka mo siyempre makatulog mo sa akon nga Facebook live, pwede man makahook up ang inyong mga whooper. Pwede ka mo makaulobra samtang nag-apolo pamati. Okay, so nagahimo-himo sa ilang mga panyapon. Okay, be sure karon nga ang inyong mga panyapon na kompleto, no? Basta ibala kulang. Kaya possible ang pagkaon. Mas maraming kompleto ang inyong mga family members, no? Ara ang inyong bana, ara man ang inyong kabataan. Okay, hindi ang pagkaon nga kung sino lang bala nagutom makadto sa kusina, so medyo daw hindi naman namin. Manami sa mga tradisyon sa mga Pilipino.
Nga kung magkaon dapat dulungan, no? Bisan, para bisan paano, bisan ano ang unod sang lamisa. At least malipayon ang pamilya nga dungan, ingkit-ingkit, kagkaon-kaon ng ara sa lamisa. Kag hindi gid malipat, magpasalamat kay Lord sa mga grasyang inyo nabaton dira sa inyo nga mga lamisa. Okay, sa mga himos-himos dira sa silang mga panyapon, sa mga nagaula-ula. Okay, mo tayo may nagaula-ula, naga-teleskopyo. Sa mga botilya sa ilang mga balay. O kung alam mo ka sa mga tiyangge or sa dimandang lugar nga nakatamo sa ako yung Facebook Live ka naka-notify. Okay, once again, sagit ka may daan nga gabi sa inyo tanan. So, pwede ka mo siyempre makapa-shoutout sa mga gabi. Basta may mga celebrations like bunyag, birthdays, kasal. Okay, bunyag, siyempre birthdays debut. Mga anniversaries, kung basigin sabat na kamo sa inyong nobya. Okay, kung gusto nyo pasalamat sa nobya nyo via online, so pwede mamabutan sa dalom. Okay, para mabasa-basa natin sa mga gabi, no? Okay, so wala sang bayad na ako nga shoutout sa mga gabi wasang bayad. Ang imo nyo lang i-butang news or i-share ako nyo Facebook Live. Wala masang bayad na mag-share, di ba, no? Okay, nga lita nato samtang si Mita wala pa nagapanukot. Kaya possible sa uli manukot na siya sa mga nag-share. Okay, kung nagapanukot na gani, hindi na ka maka-share pero kahit libre subong. Okay, just share my Facebook Live. Amo lagi ng sulong ang mabayad nyo sa ako, no? Okay, kag of course sa mga tuon sa ilang mga lessons sa ato mga estudyante. Okay, so pwede maka-background dira sa tuon-tuon ka mo, no? Okay, once again, so welcome sa aton nga hataw-hataw sa mga gabi. Lupot nga magkiyay-kiyay mga hataw-hataw sa mga gabi hasta alas 9 sa gabi, no? Sa aton nga Dance Party Mixes. Dari lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC, Netro GFM, the official Netro GFM sang Dumangas Mix Club. At siyempre ka po dyan nag-iisang mix master sa Dumangas. Ini si DJ Vic, Donoso editor. Okay, acknowledge ko siyempre nag-donate sa ilang reaction sa akin yung Facebook Live. Ang inyong mga greetings, siguro dugay-dugay ko lang basaho, no? Okay, salamat kay Mary Chris Samiro sa pag-share sa inyong heart sa akin yung Facebook Live. Also kay paring DJ Rimar Doliete or si Ramon Duterte Di Masupel. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Also si Kenneth Robilio sa May Mindanao. Of course, okay ginato kag hindi malipat sa pagtama si Rox Kidding Last sa Gaborne. Okay, ara kami dahil sa Friday sa Managit, no? Makadto kami dahil sa sa haya ni Julius. Okay, Dakilos, no? O basi makilita kita dahil sa Friday. Hindi lang ko prepare sa mga ilim nun. Dahil basi bawal, no? Okay, si Kagawad Rolling ng lasang bahala, no? Si Jovin Sibilia Disicon. Salamat naman sa pag-share sa imong reaction. Also si Bilya Mamon or si Bills Ariel dahil sa may barangay sa Padumanga. Salamat din sa pag-share sa imong reaction. Salamat man kay Kagawad RC Rolling ng Lasa, no? Sa pag-share sa imong care. Okay, si Nelia Digara Biliano, ang tita ni di DJ Potpot. Salamat man sa pag-share sa imong reaction. Kag siyempre ang gwapa mga teachers sang Dumangas Central Elementary School nga si Ma'am. Okay, si Ma'am Romy Pel Doronila. Okay, salamat din sa share sa imong reaction. Also si Clark Dia kag ang manok tinuslok si Balong Brands. Okay, salamat gid. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Yo di kakak, dramolet kid. Okay, sa mga nag-share man sa akin yung Facebook Live. So, salamat kay Bilya Mamon or si Bills Ariel na nag-share sa iyang akong live sa iyang profile ng wall, no? Salamat man kay RC Rolling ng Lasa sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Also kay DJ Edward Navarro de Alio Jr. Salamat gid. Salamat man kay Roxy ng Lasa Gaborne sa pag-share sa aking Facebook Live. Of course kay Jubin Sibilia Disicon. So ang tatlo daw wala ko makita. Karon siguro basta makita ko ilawagod ko inyong ngalan. Okay, so this time, so acknowledge nato nakatutok sa aton. Okay, una ko nakita kayo na nagatama or nagapangling-ling sa akong yung Facebook Live si Jubin Sibilia Disicon all the way from Barangay Ermita Dumangas. Salamat gid. Alaman si James Lomo Perales sa may Cagayan de Oro. Ang turntable na iyay. Okay, salamat sa pag-support sa akong yung Facebook Live. Okay, si DJ Sars sang Balasan Mix Love DJ sa araman sa atong Facebook Live. Alaman si El Cadinho sang Barangay Managit Dumangas. Salamat gid. Puro mga taga Managit ang suki ka ba?
Ambal ni Bill Yamamon or si Bells Ariel. Good evening, sir. Okay, mga gabi mada sa imo kag regards sa imo nga ex-boyfriend nga si Chudy Mamon. Okay, good PM from Kagawad, Rolling Lasa, still watching. Kagambal ni Americo Samiro, so good job, okay? Good job. It's not a bad job. Okay, of course, araman si okay, ran si Derla Donoso. Okay, ano ang ngalan mo kay Blue Baliskad, no? Ano pa kung kaisang mga baliskad ng ngalan? Napalibog niyo pa ang ulo sa nagabasa. Okay, from Bills Aurel, sir pa niya punta, Alimango, Sudan namon, ba? Sana all. Sana all. Sana all Alimango, no? Ang amo niya Sudan sa dalom, daw ko ng turo, ah. Si DJ Victor Daw inasal nga manok, no? Dala ka mo nagbakal sa may bangga, dabla housing, no? Okay, along-along na sa mga Alimango, ilabi na kung high blood ka mo, no? Kung pwede ka mo nag-augtas. So, halong-halong na ha, kaon na sa inchakto, hindi magkaon sang damo. Kag pa-check it permission yung mga BP. Okay, from Kagawad, Rolling Lasa, good PM, sir. Nasubuan kami. Okay, nasubuan kami ni, ari kami upod si Roxky. Okay, si Pralin, si John Damayo, kag si batchmate Buni Kapukaw. Gaula-ula kami gamay-gamay. Grabe. Sana all. Oh, kita mo sana all. Nagula-ula ka mo gamay, pero ka mo nang agad. Okay, once again, shout out na bunga-bunga kay Roxky Ding Lasa, kay Franlin John Damayo, kag si Buni Kapukaw. Okay, so lang alang sa pag-ula-ula dala, no? Okay, si Doms Bisiti. Nakapanakot ka na to, Doms? Daw wala ka man kadto kahapon ka kay na Doms Bisiti. Maubos ganing budget ko. Bahala ka daan. Okay, shout out ang bunga-bunga kay Doms Bisiti dala sa may Balaw Taknuibo, Iloilo. Nasukot mo nga ako nga ex-girlfriend, Doms. Okay, kwento siya bala, nag-uo nga siya mabayad. Dinali gani nga wala siya nang bayad. Kaga ko ang sukton mo. Sulok-sulok kong tagit sa buli. Okay, basi ba ka nakapanakot, kanto ka lang buwas, no? Okay, kadlawin si Bills Ariel sa ako reminder nga hindi magkaon sang damo nga Alimango. Para hindi ka matamaan, ang iba ni padulong mo di sa balay, no? At kung lilapitay lang kita din, no? So pwede mo padulong sa balay ang sobra mo ng Alimango. Okay, Arlene Rilon sa may Hong Kong. Salamat sa pagtamwa, no? Good evening, Sir Vic. May gabi mo na sa imo. Turntable na iyay parang himala sa gabi. Okay, salamat man kay Warren Litablan sa pag-like sa akong Facebook Live, no? That's my all the way from Barangay Lactoran, Dumangas, no? Salamat kay Warren sa pag-support. Also si Juben Sibilia Disikon sa page nga Certified Panay Mix DJs. Okay, nakulit ko na kay na. Nakulit ko na gina, sir, sa kirida mo. Sobra ka naman. Ex-girlfriend lang. Kirida gidya. Moyan man kita. Ex lang, para nga daw social, no? Okay, salamat. Yun lang ako na kulban. Basta hindi mo siya masukot. Kag mag-change ang mind niya kasi mabayad. Tilaban-laban ako malayran, no? So, mas manami nga siya nagbayad. Parang wala na ako malayran. Okay, salamat, Ged Doms Bisite. Kikita naman kita sa dason nga bulan, ha? So, tama-tama ka lang sa ako yung Facebook Live. Floor kami halos lilipad kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Victor Donoso III, siya naming Okay, once again, salamat kay Warren Litablan sa pag-share sa inyong heart sa ako yung Facebook Live. Okay, for the meantime, sa mga tawato kita na yung magkiyakiyay, sa mga play kita sa mga exclusive mga dance remixes. Sa gusto magpa-shoutout, just drop lang sa ating comment section. Kay basahon ko anytime. Okay, kung naghahataw-hataw ka na kay sa Dance Party Mixes, na lamang sa the one and only Dance Mix channel sa Dumangas. Ini ang DMC Neto JFM. Kag siyempre ka po nyo ang nag-iisang mix master sa Dumangas, si DJ Vic Donoso III. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyo hanggang
Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Us Mix Club. Mix Club DJs. bringing you the hits. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public mayhems. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, from Arlene Drilon, sa may Hong Kong. Shoutout sa mga kapamilya ko dira sa may Barangay Talusan, Dumangas. Okay, Drilon and Dupa family. Okay, from Arlene, Drilon sa may Hong Kong. Okay, salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. And dilo sa pagkataw-hataw sa aton nga exclusive nga mga dance remixes. Yodi kaka. Okay, mga gabi kay Paring Nepi di Fiesta dala sa may Barangay Bakong Dumangas. Okay, regards sa mga family circle. Kay to sa Roy, kay Inday Purak. Kay paring naton Boyet Militar. This is the mix of DJ Vic. Yodi kaka. Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Mayang gabi kay Rinar James Di Palubos, all the way from Barangay Ermita, Dumanga. Salamat kay bro sa pagtamwa. Mayang gabi na sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, ano bro ang nagwa sa STL? Basi may idea ka da or may result para malawag naton? Okay, paki-share sa ang result sa STL. Okay, Catherine, friends, okay, Sumak. Okay, salamat sa pagtama. Ako nga cute estudyante sa mga isapaw. Okay, once again, okay, pleasant evening kay Catherine, friends, sa may Bakay Housing. Manga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yodi kakak. Okay, salamat kay Doms Bisiti sa pag-share sa akong niya Facebook Live. Okay, so ang result ko na sang luto karon pa or sang STL karon pa alas 8. Okay, sige lang bro ah. Basta makaingago karon lawago naton. Okay, basta may arab lang swerte nga nagdaog di sa aton no. Para mapangayuan nato sang balato. Okay, from Paring Nepi de Pesta, good evening Playback. Pa-shout out kay Nining Morina Barolo de Aros. Also kay Ma'am Licer Joy Rosario or si DJ Bino sang RCFM 103.5 kag sang Short FM 101.5. Okay, salamat gid pre sa pagtamwa kag pag-support. Okay, kumusta na ang atong ula-ula? Okay ba? Okay, panyapon kita bro from Reynard James Di Palobos. Okay, so dugay-dugay lang ko ka. Okay pa man. Okay, once again si Catherine, friends, Kamos, dala sa may Bakay Housing. Okay, salamat kayo sa pagtama. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Mayang gabi man kay Bikoy, bata ni Maling or si Bikoy Donoso. Sa may lawan ng Tiki, no? Kag of course ang Antiki Printing Shop. Okay, full sublimation. Basi gusto yung mag-testing sang swabe nga mga uniform nga halin pa sa Antiki na pwede kayo maka-order na. Okay, padulong sa inyo within Dumangas or within or any part of Iloilo. Pwede kayo madulong. Just contact lang si Bikoy, bata ni Maling or si Bikoy Donoso para siyempre sa Antiki Printing Shop. Okay, shout out sa mga grupo ko di sa Kawayan Group. Kawayan Group idya. Nga sige, shot.
Shot. Grabe nga shot ba? Sang Tanduay 5. Pangbakli ng mga readers parang daw swabe mga pag-inom. Mga... Okay mga grupo mo, pangbakli readers parang daw social mabala. Sagi ka mo inyo inom sang Tanduay nga nagapagamay na ako ng sangkwan. Ang Tanduay kuno nagapagamay sangkwan. Kung ano na sangkwan, depende. DJ Arky Idol. Once again, salamat kay Catherine Friends Camos sa pag-donate sa imo reaction. Also kay Rox Kidding Las Gaborni, kay Bron Amorinar James Di Palobos, kay Ron Dimson, kay Paring Nepi Di Fiesta, kay Ma'am Pilomina Doronila. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Pwede maulaw, Col? Dramolerkit. DJ Arky Idol. Ikaw rin babae nga nagkatumpag sa tinapo kong palwa. Oh, Macarena. Uy, ikaw mananap. Uy, ikaw, hayop. Oh, Macarena. Isim kang dako. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
la cosa suena rap. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum, y la cosa suena rap, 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 rap. Scooby-Doo, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, pum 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 pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum. DJ Arky is back. Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu lío. Aquí mismo, ¿qué fue? Dita man, ¿qué fue? Dita man, ¿qué fue? Dita man, voy a hacer tu lío. Aquí mismo, ¿qué fue? Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You the kakak. Y la cosa suena rap, y la cosa suena rap. Scooby-Doo, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, y el pum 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 pum, pum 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 pum, y la cosa suena rap, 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 rap. Scooby-Doo, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, pum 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 pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum, y el pa pa pum pum pum. DJ Arky is back. Pásame la maldita manguera, si no te voy a hacer tu lío. Aquí mismo, ¿qué fue? Dita man, ¿qué fue? Dita man, ¿qué fue? Dita man, voy a hacer tu lío. Aquí mismo, ¿qué fue? Tayo mag-disco, kalimutan
Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Kalimutan ang mga problema mo. Tayo mag-disco. Sumayaw ng todo-todo. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Tayo mag-disco. Quality of remix, only here on DJ Arcade.
nga ba? Bakit nga ba? Alam mo kung lubok-lubok yung daan. You tell me. Bakit nga ba? Tell me. No, you tell me. You tell me. Bakit nga ba? You tell me. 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 Bakit nga ba? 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 Alam mo kung lubok-lubok yung daan. You tell me. Bakit nga ba? Tell me. No, you tell me. You tell me. Bakit nga ba? You tell me. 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 Bakit nga ba? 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 Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You the cock, dramulet gig. You the cock, dramulet gig. Hey, what's up? This is Howie D. This is Nick of the Backstreet Boys. Hi, this is Vitamin C. Yo, what's up? This is Will Smith. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Okay ra sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM. Alas 8, 19 na sa gabi. So once again, sagid ka may add nga gabi sa ato mga kagrupo.
Kag mga kaparting late na nagtama sa akon sa mga Facebook Live. Okay, kumusta ato na uploadan yapon? Hopefully ang tanan naka-timo-timo na. Kag naka-stomach development na. Kag siyempre napangimos ng inyong kinan-an. Okay, sa mga estudyante nga naga-relax subong no? Hindi malipat obra sa inyong mga assignment, no? Kay buwas may klase. Kag hindi sagi sample o kay buwas ang obra nyo panguyab naman. Okay, sa mga may date buwas sa Iloilo, basta may mga katuan ka mo, syempre. Okay, isa sa mga tips parang hindi ka mabuwas malate sa inyong katuan. So, kinanglan ang inyo na mga dalalon subong. Tip puno nyo na. Example, may katuan ka mabuwas. I-check na mga dalalon ang inyong kahita. Ang inyong bag, no? Hindi nga buwas pa ka mo check kung anong kulang. Para malikawan ang pag-delay sa inyong buwas nga paglakat. Okay? Kag ilimit ang pag-atubang sa espiyo. Wala mo kalabanan sa makapalit sa makadto kundi dra nga lugar. Kalabanan sa nagapalit, no? Sa aton nga hulag sa mga tao ang pag-atubang sa espiyo. Nabalay ni ka bala conforme sa itsura mo sa sagi ka pa panghusay, pang make-up o kung ano da, no? Okay, parang hindi ka malait, siyempre ilimit ang pag-atubang sa madugay sa espiyo. Okay, si Julie Villasa or si Mariposa dra sa may Barangay Tumangas nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat gid Mariposa. Also sa akon man siyempre nga cute nga estudyante sa may Sapaw. Okay nga si Erlyn Delfinado nga hindi man pala kadlaw, no? Pero kadaliso ko nagangising. Okay, si Erlyn Delfinado, salamat din sa pagtama all the way from Barangay Sapaw, Dumangas. Nasa may sityo na Luyan, salamat din sa pagtama sa akong Facebook Live. Ano naman si Sir Jubit Lee. Sir Jubit Lee, retired teacher or head teacher. Sa may Dueñas, Iloilo, salamat gid sir sa pagtama, no? Kumusta ng buhay-buhay? Daway nakita makakinita-kita, no? Sa una halos kada tuig naga-banding-banding kaya naga-serve pa kita sa mga congressional kag integrated meet sa mga medyo busy ng live. Okay, si paring ni Piesta still watching or listening our Facebook Live, no? Pre pa shout out gani kay Simeon Maiglin gaobra sa Taj Mahal Balaanay. Okay, so din siya pre nagapuli drama sa Mibakong. Okay, si Simeon Maiglin, no? Gaobra sa una sa Taj Mahal. Okay, from paring ni Piesta. Dumangas Mix Club at Radio FM, your #1 choice. Okay, once again sa nagdugang sa reaksyon sa akong Facebook Live, si Jonathan Itablan, sa may Barangay Talosan, Nabangas. Salamat sa pag-click ng like. Also si Rodney Tandonlao, ang pinatalented ko man dating estudyante sa may Sapaw Elementary School. Ngara na siyempre sa, ato na sa high school. Grade 9, very talented. Sa edad niya grade 9 pa lang, I think lang edad sa grade 9. Okay, 15, no? 15, pero nag-live man siya. Kabalo na mag-OBS. Okay, basta talented, amagin na, no? Salamat din sa pag-click ng heart. Also si DJ Bong Starunas, no? Dala sa may okay, sa Iloilo City. Salamat gid idol DJ Bong Starunas. Ang sikat man nga remix maker diri sa may Western Visayas kag member man sang Panay Mix DJs. Okay, si Ma'am Vet, di mo the birthday, naging malipat sa pag-click ng reaction, like heart. Okay, si Ma'am Vet, di mo the birthday, ang retired teacher sa Balabag Elementary School. Salamat din ma'am sa pag-support sa akong Facebook Live. And then sa mga kagrupo ko man sa may All-Star Riders Dumangas, si bro namon Richard Manyapaw, si bro namon Stidler Nasyongayo, si Sis Shen Nasyongayo, also si bro namon, si bro Dinoy Naldosa. Okay, bro Rafi Salis, bro, okay, Sir Topi or si Sir Chris Binavista. Kag of course, si bro namon, Rocky Sigura. Okay, of course, member man sang All-Star Riders Dumangas, si Kagawad RC Rolling ng Lasa.
Okay, si Ramer Di Mawalo, sa may barangay Talosan, Dumangas. Kag si paring Bernard June Mosqueda. Okay, basi gusto sigapigap sa mainit nga kaldo sang single and double. Sa may Banos sa Dumangas, kadto lang kamo sa Busilak. Sa may Burgos Street sa Banos sa Dumangas. Kag pwede ka mo siyempre makatilaw sang swabing sabor sang single and double. Okay, marato kag very affordable. Kag pang pabaskog sa mga tuhod. Kag siyempre mga lutong bahay nga daw ara lang kamo sa inyong balay. Hindi na magluto kay mahal ang uling. Ang imo nyo gid lang makaon-kaon na lang kamo sa gwa para do sosyal. Ang hambal lang kakain tayo sa labas. Hindi nga pero sa balay kay ti kasumod man, no? Kasumod man sa mga itsura sa punyo sa balay nyo. Okay, pili ka mo dito mga pamahaw, mga kaonsang batchoy. May mga burger man sila, may mga sutanghon, bihon. Okay, adobo, linaga. Okay, mga tinulang manok. Kagiban pa nga mga lutong bahay. Okay, sa may Busilak. Sa Banos ng Dumangas. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Kung gusto nyo nga medyo mabugnaw nga pulo palibot, no? Kato ka mo sa ENR o Ducky Snack House. Okay, lapitan lang na sila. Sa may corner, Burgos and Reader Street sa Banos ng Dumangas. Okay, sa ENR o Ducky Snack House, no? May full air condition na lugar. Daw ara lang ka mo sa City of Love, Iloilo. Okay, ang makaon nyo to, kakaiba naman ya. Daw medyo mga Chinese sa pagkaon. Okay, hindi ko masyado sa ulado. Pero manamit ang mga pagkaon. Okay, may mga burger man, may mga shake. Halo-halo. Kag labi sa tanan, mabugnaw ang lugar. No? Kung may date ka mo, pwede dito dalon. Okay, balato lang ang mga balaklon. Kag siyempre ang gwapang owners ang ENR o Ducky Snack House. Ang gwapang siyempre nga teacher. Sang Sulangan Elementary School nga si Ma'am. Okay, Precious Direkito. Okay, dito sa mga ENR o Ducky Snack House. Kasin Romila Gisto sa may Cagayan sa may Cotabato City. Salamat din sa pagtamo sa akong Facebook Live. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan tumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Okay, from Cousin Romila Gisto sa may Cotabato City. Good evening, insan. Pag-great happy birthday po kay Mika Shin Herida Redondo. Sayang birthday subong adlaw. Okay, once again, so happy birthday. Okay, to Mika Shin Herida Redondo. Okay, wishing you all the best in your birthday. Good health, more blessings, and more birthdays to come from Cousin Romila Gisto. Dito sa may Cagayan. Kayo na pangawakas ng Cagayan man. Sa may Cotabato City. Okay, salamat ka sa pag-support sa ako ng Facebook Live. Okay, naman siyempre si Nuba Villa Altar, Piña de Vera. All the way from Barangay Hardin, Dumangas. Sa pinaka-sexy na, no? Good evening, Sir DJ Vic. Pa-shoutout. Okay, shoutout ng bongga-bongga. Kay Nuba Villa Altar, Piña de Vera. Kag of course, regards sa imo nga family circle. Sa imo nga ex-boyfriend nga si Arnel de Vera. Kag sa inyo siyempre nga mga bata dyan, no? Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso III, the pride of Dumangas.
Okay, salamat man kay Sir Edward Dumago Samson. Okay, sa pag-donate sa reaction. Also si Sir GP Alihaga Laino sa may sa may Roa City. Si LV Dala. Okay, salamat sa pag-share sa imong heart. Also si Manitis Gallego, Manitis Aptingo Gallego. Si Romulo Ofamin, si Jomar Martinez, kag si Mercury Samero. Kaya mo na nag-share sa interaction sa akon niya post sila sa may certified Panay Mix DJs. Okay, share man ni Bro Bikoy, Bata ni Maling sa may group chat sang All-Star Riders Tumangas. Okay, once again, sa acknowledge ko mga members sang All-Star Riders Tumangas. Dahil hindi ko salado. I-check ko lang mga listing ko din, ha? Okay, mga gabi sa mga members ang All-Star Riders Sumanga si Angelito Florida. Also si Boy Leo. Maning masyadya kay ngalan ginaliwat, no? Okay, si Sir Chris Binavista, member man sang All-Star Riders Sumangas. Crescenciano Garulacan Jr. Digna Mark Ayan, GM Morino. Gary Dicio. Jeff Doblado, Inchi Garulacan. Also members ang All-Star Riders Sumanga si Giro Riders or si Dinoy Naldosa. Mayang gabi man kay Jason Socobos, kay Just Dirotas, kay Jeric, kay Jeric Lauria Dirotas. Also kay Jojo Gabuan, kay Leo Biliana Prias, Leo Ladoblan Biating. Okay, member man sang All-Star Riders Sumanga si Rafi Salis, si Ramster Villa Blanco, si RC Rolling Lasa, si Ria Hotis Rica Franca, si Molmol or si Rex Delantero, si Rhode Islands of Red, ano ka nang ngalan mo sa real, no? Si Rhode Islands Red, no? Of course, si Bro Richard Manyapaw, si Rocky Sigura, si Ron Vic Kaibay Garulacan, si Rigger, si RJ, si Sis Namon Shina Syungayo, Sidler Nasyongayo. Of course, Bikoy, Bata ni Maling, kag si Wallerstein Biswinyo. May sa mga members ng All-Star Riders Tumangas. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso, the third, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyo hanggang magdamag. Okay, mga gabi man or magandang gabi kay Lourdes Evangelista Kiambao Gisto. Okay, dala sa may Cotabato City. Okay, hello po, good evening sa tanan. Okay, once again, mga gabi kag happy listening to Lourdes Evangelista Kiambao Gisto sa may Cotabato City. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Dino's best. Okay, for the meantime, sa matawhataw kita, so 8:33 na sa gabi, no? Okay, so sa gusto mong pa-shoutout, just drop lang sa atong comment section. May almost 30 minutes pa kita sa pagkatawhataw sa mga gabi. Okay, doon sa atong dance party mixes sa DMC Nito GFM. The one and only dance mix channel doon sa Dumangas. Ikaw po din siyempre si DJ Vic Donoso Return. Mayang gabi kay Yel Villanueva. Good evening, sir. Okay, mayang gabi mo na sa imo. Ading ka sa buong Yel, naka pa sa Taiwan or nakabalik ka na sa may Pasig? Or di ka ganit Pasig or Dueñas? Okay, mayang gabi liwat sa imo Yel Villanueva. At masuki before sa ako niya Facebook Live.
panawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang ulag ka mo The public may dance. Okay, so ato pa sa Taiwan, si Yel Villanueva. Okay, wag kayo nakapuli dali sa may Iloilo. Dugay ka na naka-abroad, no? Okay, bulo bakasyon man pag may time. Kasi makakita-kita man kita, no? Okay, Lourdes Evangelista Kiambao. Okay, Kiambao Gisto. Okay, shout out daw. Sa akon bayaw si Ate Romila Gisto. Maayong gabi sa inyo dira. Okay, ingunay ka mo na nga duha balay na Lourdes. Ingunay ka mo balay ni Romila Gisto. Doon ka namin day lagaw sa inyo, no? Galing kayo daw medyo layo man sa amon. Ano, abi ka ara ka mo sa Mindanao, no? Naglayo ay magkatayaman. Okay, from Romila Gisto, shout out po sa kay Lourdes Evangelista Kiambao Gisto. Also kay Arlene Gisto, Mildred Gisto, Mary Gisto, Arcan Myrna Gisto, kag si Salvacion Gisto, Gisto Kuya. Kuha, I mean. Okay, thank you po insan. Okay, wala gid problema. Okay, pag-share lang sa aton ng mga puluparente na atong live para nga medyo makita man nila. Kaya maka-join man sila sa aton nga hataw-hataw kong gabi. Okay, Jubin Sibulia de Sican still watching our Facebook Live. Thank you so much, Ged. Okay, salamat din sa pagtamwa sa akon nga Facebook Live. Sa imo gyapon insan, maayong gabi. God bless sa imo the dance party mixes. Okay, wala problema. So, tamo-tamo ka mo kada gabi ato ang akon nga dance party mixes. Okay, so 7 to 9 in the evening kon may klase. Hindi ako pwede makapulaw kay pagkaaga may klase, no? Pero kung Sabado kag Domingo, pwede kita maka-over up on Friday kag Sabado. Pwede kita maka-overtime hasta mga alas 11 or alas 10. Okay, lingaw-lingaw lang kung gabi kung wala ka mo na obrahon. Pwede ka mo makapula pamatik kag mag-kiay-kiay sa ato mga exclusive mga dancer mixes. Okay, pag-share lang sa ako ng Facebook Live sa inyong mga wall para nga damo medyo makita sa aton nga live. Salamat kay Nova Villa Altar Pina de Vera sa pag-share sa akin ng Facebook Live. Ballerina cappuccina. Mi. Ballerina cappuccina. Mix Club Net Radio FM. Ballerina cappuccino. Mi. È la moglie di Cappuccino Assassino. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
cappuccino. Io di caca. Mi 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 mi. Ballerina Was cappuccino. born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Victor Donoso the third of Manga's Mix Club. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay ating sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na, kay masakot ta. Bayle lang, ulan damo. The public may dance. Mayang gabi kay Tomas Dilicanadra sa may Port of Dubangas. Okay, dila sa pag sound trip samtang naga-duty dira, no? Samtang naga-pulupuway ka dira kag naga-relax-relax, samtang naga-kuti-kuti. Okay, so pulo pamati lang sa aton yung mga exclusive dancer mixes. Ray Giliagan dila sa may Antique. Good evening, DJ Vic. Donoso Dieter, pa-shout out sa Barangay Ikukok, Sibalom, Antique. Okay, from Ray Giliagan. Ato masuki kada gabi. Salamat, Ged.
Sige, from Tomas Dilicana. Good evening, Sir Vic. Ari na lang ko sa home queue watching. Okay, wala kayo isang duty sa buwang. Hindi pong gali isang Tuesday. Okay, so just enjoy sa pagpamati sa ating mga sa sound trip 3. Samtang naga-relax, no? Mas marami samtang nagapamati ka. Na ginauyatan ka nga medyo mabugnaw nga kabayo. Okay, parang nga daw relaxing gid. Madula ang kakapoy sa bilog nga adlaw. Okay, salamat once again kay Tomas Dilicana. Okay, sa 8:46. Okay, may pila pa kita minuto sa pagkatawa-hataw. Okay, just enjoy. Okay, from Yel Villanueva. Pwede ka request Rasputin, sir? Pwede, gid ah. Okay, next song is Rasputin sang Bonnie M for Yel Villanueva. Mangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. This is a requested song. Okay, this song Rasputin is for Yel Villanueva dala sa may Taiwan. This is a requested song.
Club DJs bringing you the hits. Mayang gabi kay Donoso. Ako niya kasin dula sa may Metro Manila. Salamat din ka sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring to me. It's DJ Donoso the third of the Mangas Mix Club. Yudi kakak, dramulet kid. Dancing with the beat. DJ Gibbs. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. Okay, oras natin alas 8:58 na sa gabi na. May 2 na lang kita minutos. Yung magataw-hataw kag magkiay-kiay na sa atong program nga Dance Party Mixes. Okay, siguro mapaalam na ako para karon na anytime maka-exit na ko, no? Okay, for the meantime, sa acknowledge ko liwat ang donate sa ilo reaction sa ako ng Facebook Live. Okay, salamat kay RC, Kagawad Rolling Ding Lasa, no? Also kay Tomas Delicanada sa may Barangay Tambuy, Dumangas. Salamat man kay Ray Giliagan sa may Sibala Mantique. Also kay Marites Aptingo Galigo. Okay, salamat man kay Nuba Villa Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardin, Dumangas. Also kay Jonathan Itablan sa may Barangay Talosan, Dumangas. Si Rodney Tanulao. Also kay Catherine Friends Camos. Salamat man kay Ron Dimson sa may Dumangas. Salamat man kay Rinar James de Palobos. Okay, kay Bilya Mamon or si Bills Ariel sa may Facebook sa may Barangay sa Dumangas. Salamat man kay Mary Chris Samiro.
Also kay Kinit Robilio sa may Mindanao, sa Cotabato ni Shabala. Also si Rax Kidingla sa Gaborni, salamat sa mga sa may Barangay Tumangas. Salamat man kay DJ Rimar Doliete or si Ramon Duterte di Masupil. I think na nagalutaw-lutaw na sa Sabongay, nagsakay naman si Liwat, no? Salamat kay Pre sa pagtamwa. Salamat man kay Juben Sibilia Disicon, kay Manok Tinuslok Lawaan, kay Yel Villanueva, kay DJ Bongs Vlogs, paring Noy Pilipiasta, si Ma'am Wit de Monteverde. Also kay Arlene Rilon sa may Hong Kong. Also kay Nilia Digara Villano, si Pilomena Doronila or si Ma'am Pilomena Doronila. Also si Clark John Diha, si Manok Tinuslok si Balong Brands. Kay na yan Manok Tinuslok Lawan Brands. Subong yan Manok Tinuslok si Balong Brands. Okay, mga mahilig sa mga Lotus Slok. Also si Warren Ditablan. Okay, salamat sa pag-share sa inyong reaction. Okay, sa page ng Certified Panay Mix DJs nga nag-share sa ilang reaction. Salamat gid. Kaya na nakita ko, no? Okay, hindi ko na makita doon. Nag-loading ako ng computer. Okay, si DJ Edgar Binape sang Dumangas Music Production. Okay, salamat gid DJ Edgar sa pagtama. Good evening, sir. Shout out. Okay, shoutout ng bongga-bongga sikat mga remix maker dari sa Western Visayas sa may Panay Island, Philippines. Kag member man sa Dumangas Music Production, si DJ Edgar Binafe. Okay, shoutout ko na sa tanang mga members ng Dumangas Music Production. DJ Donoso the third, the pride of Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Yodi Kaka. Okay, once again, sa time ko na magpaalam, no, so hindi ko pwede makapulaw do, guys, subong kay may klase ako buwas na. Okay, but don't you worry, kita liwat ba sa aton nga hataw-hataw, halin alas 7 hasta alas 9 sa gabi, no? Okay, kung Friday, pwede kita nang maka-overtime alas 10 hasta alas 11 kag Saturday. Pero kung weekdays, during school days, so daw alang-alang guro kayo, siyempre may klase buwas, no? Budlay nga, pahalinon ako ni boss ko. Kag sali na lang pawakal-wakal rin na mabudlay na. Okay, once again, salamat kayo sa nag-share sa ilang reactions, nag-share sa akin ng Facebook Live. Kag nag-join sa aton, no, nag-silent monitor, nagtamo-tamo sa aton na mga bakay housing. Sa aton mga housing. Ilabi na sa may bakay housing, no? Once again, sumayang gabi nila kay Franklin Jojo Sambilia, also kay kay Katupang John, ako niya kumpare nga member man sang Team Tikwe. Alam man si Mama Doms. Okay, kay mga kakilala naton dra nga silent monitor kag naga-muni-muni sa bakay housing. Kag siyempre sa may iban pa sa may sa may lublob. Sa may Bulilaw, Bulilaw kag sa may Kapales. Housing man sa may Pulao. Okay, sa tanang mga housing nato naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Salamat gid. Okay, kita liwat ba sa gabi alas 7 sa alas 9. Okay, God bless everyone. And have a blessed Tuesday evening. Kag-just enjoy lang sa pagpamati kapag katawa-hataw sa the one and only Dance Mix Channel dari sa Dumangas. Ini ang DMC Neto FM. Kag siyempre ikaw po dyan ang isang mixmaster sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Mabus! Sarap sa dance floor kami halos lilipad kahit pagod sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso III, siya naming buhay. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tutugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamagang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya,
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and ready to mix. It's DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, nagpaalam na ko pero mabalik ko ani liwat, no? Umudlay nang masugod ako ng mga suki, no? So, although nga nagpaalam na ko pero last bus ako sa greetings na ako. Okay, last bus or last greetings from Rock Skidding Last Gaborni, no? Basta magsunggod bila kag buwas wala na ko audience. Okay, good evening sir. Good evening. Ari sila sa Balay Subong. Nagapainit-init sang malamig nila nga balatyagon. Nga anong ila balatyagon? Ginakulo. Nag-cold ang ila balatyagon. Malamig nga balatyagon nila nga, yes nila balatyagon. Si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Kag si Dondon, si Franklin John Damayo. Okay, si Boni Kapukaw. Yes, Kapukaw. Saktong basa ko. Okay, once again, mayang gabi na sa inyo. Once again, kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Also si Dondon, si Pralin June Damayo, kag si Boni Kapukaw. Okay, from Rock Skidding Last Gaborni. Okay, so wala ka mo nagapanghagad. Pero sa Friday, ara ko dira, no, kita sa may, okay, sa haya ni Julius Daquilos, no, hoping nga makakita kita daa. Para bisan paano makilita-kita man kita, no, mga suki nato sa aton nga dance party mixes. Okay, this will be my last greetings, no, mapaalam na ko kay boss, may klase pa ko, no. Pero makita-kita liwat pa sa gabi. So once again, thank you so much again sa mga suki na akon nga nag-support sa akon sa mga gabi. Kita boss. Okay, God bless once again and see you. Babus! We play the songs you like and the songs that you missed, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast, www.mangasmixclub.listentomyradio.com. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!